Hello, good afternoon mga bay. Naam ko sa balay ron kung maghimo ko ATSARA. So, kani panitan, panit, kuskus. Kuskus mga bay. Kuskus. Human, kuskus. Ano siya, nahitabo. Pagkahuman, luto. Ipabukal ang panakot. Panakot. Then karon kani luto ko gikuat ko ng siya gilapuan gamay gigo ra ipabukalan then karon ato na dayon usadan. So let's go. Hello mga guys, so karon ako nang mix ay pareho na silang bugnaw. Bugnaw naman ayan yung i-mix mo. So, ano siya mga bay. Ano siya? Mga 200 kilo. Kilong kinustos. Ano siya ngayon. Ato nito sarapon. Pero kami hindi ko rin sa inyong sa recipe ng tao. Dami siya. Milik siya kung kapag milik. So, kanilang siya. So, ayun ang daming patang sa damangkoy kuan. Damangkoy karapon. Kuan lang sa isa kung delikado lang. Ramay tab mga bay. Tab na ng pagkakang ko yung karapon. Ito isa naloto. Wak pa mo ito naloto mga bay. Ito yung mga kumuta na siya asin. So, kung sa kayo gusto mo palit na mo diha. Kani ginusan ang ingredients na pan kasi sila ay mahal naman. Butangan lang gihapon ng tidbits. Butangan lang gihapon. Butangan gihapon. Uy, sabak man niya akong kagupa sa may kagibiglan ang nila pa ha. So, marami mga bay ha. Pag nag-arapon, nanyan ako. Bye!